So, kumati ka. So yan, good morning mga katropa. Ay, good afternoon. Habang hintay namin yung order namin, nagugutom na kami, magsusangka kami. Pero mukhang nadadaya na naman ako. Pinadaya na naman ako. Ako na. Walang bilangan. Di ba pwedeng bilangin nyo? Hindi pwede. Dapat may oras. May minute na. Walang bilangan. Tingin lang. Dahil sa chest pa yan. Wala. Eh, bakit ganun? Nagpagalmat na itingan. Iwing na rin ito. Yawit nila ito. Oh, ang nam. Bagat? Bakit? Kukunin ko yun. Hindi mo kukunin. Tumapat eh. Kinukuha yung pagtapat. Ay, bakit kanina hindi ko kinuha? Oh, dito ka nagtapos eh. Doon ka nag-end. Loko to. Doon ka nag-end kanina. Loko mo. Diba guys, sa sungka, pag umano ka dun sa sunog, kukunin mo. Wala, dinaglag yung dalawa dun. Dapat maglalagay. Nilaglag mo na naman lahat. Papakita mo naman ang lahat. Oh. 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 Oh, wala na. Start ka na. Ano step ka na? Kasi doon ang last eh. Nalagay isa doon. Nagyan mo na lang. Hindi mo kinukuha yun eh. Kinukuha yung katapat. Hindi palagay. Dapat di ka na nila sa mga ano, pinasakit, pinawagan, pinapuntangan mo. Kadwa kami ng masad, ako kami dito. Dapat kami lang tatasindan ang mga itilas ko naman. Kasi ata matimahan kami. Ay, ano ko kayo ko na? Ano baga, dapat ba may ate ako yata, sabi lunchtime. Na? Kung baga may mo, kadwa kayo, mamangay, hindi ka kasindan, at ako may dito. Nangyari tayo man. Tapos yung tayo kan na mag-ATM niya si Marcinian, wala namang inactive na. Inactive na yung ATM na yung Wow. Oh, nalagyan mo dito. Hindi na ako nakatira. picture, naglakad na ako ulit. Siyempre araw-araw may kasi. Takot na pong madaya. Binabantayan ko na. Bawat laglag. Hintay para ako. 1, 2, 3. Utang na. Bibilang talaga. Hindi ah.
Bakit? Stop na tayo. So, walang yun na. Ay, dami. Ano? Bumili na tayo ng ito din. Oh, Miss, extra plate. Paborito. No? Lasa? Lettuce. Lasa sobrang. Let's eat. Yeah.
mo? Alam mo yan? Bakit? Magkakatawa. Tumatawag naman daw. Tumatawag naman daw. Ako na nagkabayaran na. Gawa tayong ganyan suka. Sabi mo, daw. Ha? Nagkabayaran na magaling sa kasama. Ipakita mo yung pinakarobat mo. Gawa ko pili. Ika nakuha mo doon namin ang mga sa pista ng Inuwi daw mo. Nagkabayaran dito. Maliliit yung nabibili, hindi kasi kamay. Dapat gawa. Paano gagawa? Kahoy. Wala tayong kahoy. Nakatunggi tayo. Nakatunggi tayo si... Sa lupa. Hmm? Huwag ka tatawag ako. Ano sa bagay? Ayun, sungka namin. Excuse me. Paserve kami ng water. Thank you. Diba, Fernando? Sa pagbayagan ko rin yung kaya, naku, ganda rin gusto. Mga lugar niya, babaon ko din ang mga ko. Ah, di ba? Ito niya sa masuman. Ang po, nagka. Ah, sige, ikaw mo na nagka. Mga mga ibabaon ka lang. Hindi ka lang last month sa tidak sa Al-Qaeda. Tatamay-may sana ni Cristo. Aborido. Thank you sa taybon ko. Ate ko ba? Ate pa naman na. Ate para pagbagit ka, promise ka, titiwala sa kanya. Puso ka pala na pag-promise. Bagong Flores, ano, Nico. Hindi bagong Flores. Anong dahil yan? Nico, ano, NJCCR. Kuha na ito, nagtamag talaga din. Pagbayagan sa komito. Basta damag-damag sila tayo. Hindi mo na sabihin ang sira ka lang. Tingin. Gusto ko niya alis yung Crab stick. Huh? Crab stick. Ang wala ka pa umay man ni Glenn Ford ni tawagan mo ni Glenn Ford ni Magluto tayo ng carbonara mamaya. Diyan ba? Ha? Hmm? Dalawang dirham. Bakay. Yung oras ng ganda. Yoko lang garo. Para maging merienda pagkakasip pag-uwi na tayo. Midnight. Oh, Palit tayo. Ano yung tama si Tama? sabi ko nga.
Ha? Ano pa, pagdiretso Sino pupunta? Kasi ganun. Glenn? Ano naman, siyempre tumagod tayo ako na bago isuro mo, ano yan. Ha? Narinig ko naman yung mag-gawin sa tayo. Kung pagkita na makarating naman, hindi na sa mga Hindi, mamaya pag sabihin mo kay Kuya Mac, punta kayo dito sa tao. Isuro mo lang. Punta kayo sa Lutota, magbagal dito magdong mga kuryente na tutulog daw siya. Siya, kasi mas-stress ka na, di ba? Kasi may sukuhan ang bahay, hinihintay niya hindi siya pwedeng magsarado. Punta kayo sa Lutota sa katawan mo. Hindi mo kayo Biyong limot ko na may baby. Isis ko na rin na, nakalimutan ka rin. Ang pinangarap na pinagpapayagan, kaya Saglit lang po. na parang ang antini para mo na ano. Ang pangarap ko na pinagpapayagan na takas lang. Regalo niya kanila tagkali. Tapos sa takas tapos ang bibin niya. Hindi mo Kukuha ng bawal. Hindi siya pwedeng sir magsarado. Ha? Sila papa doon sila sa Juan San Manuel. Sila papa sa San Manuel sila. Kaya sabi, saglit lang ko ng kuya. Pag nakabayad na si Tito Manuel, bayad na rin ko dyan. Hindi na umaling ang sipon. Ikaw, ako pagaling na. Nakabayad na, bayad na kayo dyan. Hindi na lang po na hindi sa kanila sa mga oo nga, ako rin dito, nagtagok ko na nakagawa parang kang nagmamali na sumalagit yung mga magsarado na Ano? Share lang. Yung unit of measure ng ibang paper cut yung mga boxes. Lahat kabox na nakakalimutan ko. So kasi nakabox niya ako kakalimutan. So magkano siya ka lukata. Wala, nag-picture kami lukata. So awat tingnan mo na. Nakakaibagay lang mo din na hindi pa dumalang pa naman yung kaya naka-close na box. Kailangan Dami ako na ako Hindi na na. Wala na, tiga ako.